today we're going to have a bag raid. So karon, obviously wala man si Maya Dupong, no? So, Si Zay amo i-bag raid. So asa ka to? Sulod! Ano sa day mo? Hello! Sa day? Ngayon, bag raid. Ikaw ang may bag raid doon. Ikaw lang may bag raid doon. Sige na, aling na. Live siya, live. Ilis na sa ako. Ayaw na. Dari na include na. Kabukas mo yung bakit. Masaya, init mo lagi. Tikan. Mag-overnight, magpunta na ni sa akong classmate. Over asa mo na. Overnight. Kaya naman Overnight. Sabi naman niyo, kay thesis niyo? Dili, mag-iwan may ko ano. Ready na ka? Lift ko kay mong Dili bag. galing ko ready. I-bag raid lagi. Ayaw lang. Sige na. Naligok na. Sige na. Ayun na. Like, Kalain ninyo. Kawawan mo siguro kami ninyo. so, ang unang abutag ay ID. Sa akong classmate. Importante siya patay. Sa akong classmate. Ala ka. Sa akong classmate. No, ka mo kayo. Sa akong classmate yun. Hindi yo, ipunan din. Sa akong classmate. Ay, dali sa akong Ay, ID. dinis John Tinin. So, ang loon sa iyang bag, pinakauna, Ayun na lang. pan! Siyempre, manili ba ko? Overnight, ganun eh. Para dili magutom. Importante, dyan busog doon. Ano ba? Sunod. Ayun na. Wait, so ang loon sa iyong bag. Ay, na. Dahil lumaki. Kalain lang yun. Ano yung John Tinin, no? Ano sa makanan, no? Mag-overnight gani. Ano sa mga teacher mo? Mag-overnight gani. Asa mo iluwa call ko ikuraw. So, doon Nain na lagi. Buwang mangka. Saling mga mo di kaina sa Hindi mo gulo mo hotdog daw, sabi ko. Hindi po si Tuana. Iuli na yung Biyahe ka na yung sayang deposito. manggod. Mungkin dala na yung mutila ka yung deposito ni 20. Uy! Sobra mo naman nagay na ng snack. Nagani pan o. Madi ay. Wala na yung mutiliano kaya ang deposito sayang. Beauty! Kalain lang yun. Nay, beauty! Sa ako nini mo pagdungag. Sa bagay. Ikaw nung nangita sa basket sa trabaho. Hindi tayo Dessert maka-beauty. pod. Overnight gani. Pinamumuhaling dito. Lotion. All for boss. Guwapa. Alam mo naman na mahal ka ng ninang. May kandila. Base nag-overnight ako. Mas prepare pa ako sa Boy Scout, mas prepare pa ako sa mga nanay. Kung mag-burn out di ay, so may suga. Nagwa ka cellphone. Muro mo ka na Kanila. long. Ha? Tulog system. Sunod. Yun talaga yung tanawang mo sa bag. Gano'n kamay? Ay sa, gano'n may brush sa imong bag. Hindi ako sa imo ayaw tanawang mo sa bag. Ay mag... Ano mga Sunod, ang load sa iyang bag. Sabi yung buwan. Yun, kalain lang yun ninyo. Uy, nagpunta na ito ko ni Sir John, tikawat pa sa iyong pagkatao. Kaya ginoo ko, lions. Pisa ba, di hati. Sabi mo, naabot mo sabi mo kasabot. Pinakalas loon sa iyang bag. Pinit pala gini ba yun? Confirm, nangawat doon siya. Hindi lang tumugot, oh. Kaya takalagay eh, tanawang noon sa bag eh. Mga Kung mo na yung kapit na ito kang mapas. Ang ending na yun, nagabi ng dumaydayan ng mga butanga kay nadayon ang mga overnight. Grabe kasakit, nagdumag pa ko. Lupigan pa mo ni Mus Doraemon. Uy, dili ito siya usual na estudyante, di ba? Obviously, murag lahi ito na siya kapag-practice estudyante. I prepare ko always. Oh, toothbrush. Kaya kayo magkaya kagluto mo dapat ng toothbrush. Way tubig. Ang importante nga dili mo sa bag ni Maria Dupong. Tanaw kay pakita siya sa bag ni Maria Yung Dupong. una ba niya, no? Kung sa yung bag, no? Mo reflex yung personality mo. Kini, inukuwatan ni si Maria Dupong di. Uy, dili, uy! Di man gawad. Hindi na siya usual sa estudyante na inuwag. May brush, dito na siya ginurumang. Apoy butane. Katunga Kanya may rakan. nilugok parang butilya kaya ang kuhan, ang deposito niya. Hindi mo naman pialan. So, moto ang loon sa bag ni Maria Dupong. So, for more video, Please subscribe. hit the notification bell and comment down below. So, kami ang Janong Luman! See you next video! Nalipay!